Kamakailan lang po, ako ay sumama sa isang misa para ipagdasal ang yumaong ina ng isa sa mga pari namin dito sa Archdiocese. Nung homily na po ng pari, kinuwento niya yung naging karanasan niya at naging kalagayan ng nanay niya bago siya pumanaw. Sabi niya, hindi ko makakalimutan ang aking ina dahil isa sa mga pinakamasakit na karanasan ko ay nung bago man mawala ang aking nanay, siya'y nagkaroon ng Alzheimer. Kapag umuwi ako noon, tinatanong ko ang aking nanay, Mama, anong pangalan ko? At tititigan lang niya ako, sabi po nung pare, at hindi siya makasagot. Hindi niya alam yung pangalan ko. Hindi na niya ako makilala. Pero kahit na nagka-Alzheimer ang nanay ko, kahit na hindi niya ako natatandaan, kapag tinatanong naman siya ng ibang tao, sino ang love mo? Sinong minamahal mo? Ang sasagot ni nanay, yung pangalan naming dalawa, kaming dalawang magkapatid. And I could never forget what this grieving priest's son realized. He said, this is a mother's heart. She will never ever forget her children, no matter what. Ang ganda po, no? Nakaka-touch. Kahit na anong mangyari, kahit na magkasakit ang ina, kahit na tumanda ang nanay mo, hinding-hindi ka niya makakalimutan dahil isa ka sa mga pinaka-minamahal niya. At hindi po ba yan ang tunay na pagmamahal, hindi nakakalimot? Totoo po ito, no? Makalimutan na ng lahat ng nanay, hindi lang ang kanyang mga pinakamamahal na anak. Kaya kapatid, pasalamat ka kung buhay pa yung nanay mo. Dahil hindi naman po lahat ng mga tao pinalad na makasama buhay ang kanilang mga nanay. Merong mga ibang ina, maagang pumanaw, maagang nawala. Kasi hindi naman tayo lalaki ng mabuti kung wala tayong nanay na mag-aalaga sa atin. Di po kamuka sa mga hayop. Halimbawa, kamuka sa manok. Kapag nangitlog ito, napisa na, lumabas yung sisiw, pansinin nyo. Kahit napabayaan siya nung inang manok, mabubuhay na mag-isa yung sisiw. Pero hindi ganito pagdating sa ating mga tao. Kahit na pagtanda mo, minsan, madalas, hinahanap-hanap mo pa rin yung nanay mo, kailangan mo pa rin siya. Sabi nga, nung isang kausap ko, nangungulila sa pagkamatay ng nanay niya, Father, ang hirap na walang ina. Sobrang hirap, sobrang bigat ng buhay na wala kang nanay. Pero kung wala ka mang nanay, ang mabuting balita, ito, nandyan pa rin ang ating mahal na ina, si Maria, para mahalin, para gabayan, at para alagaan tayo. Ating inaalala ang kapistahan ni Maria bilang ina ng simbahan. During the 21st century, this devotion of Mary as a mother of our church became popular. And in 2018, Pope Francis established this feast wherein we celebrate Mary as the mother of the church during the Monday after the Pentecost. Kailangan po natin ang kapistahan na ito para ipaalala sa atin, meron tayong isang nagmamahal na ina, si Maria, na hindi tayo pinapabayaan, palagi tayong pinagdarasal. Alam ko po, meron din sa inyo, o marahil, ang nakaranas ng isang masamang ina. Not all mothers are good. Not all mothers are loving. Meron din naman mga nanay na pabaya. Meron din namang mga ina na nag-abuso sa kanilang mga anak. Meron din mga iba, iniwan yung pamilya nila para sa ibang lalaki o ibang babae. Meron din mga nanay na gustong ipalaglag yung kanilang mga anak. Malungkot ang karanasan na hindi ka nakaranas o nakatanggap ng pagmamahal sa iyong ina. At madalas, ang mga hindi nakaramdam ng pag-ibig sa kanilang mga ina ay nagkakaroon ng isang matigas na puso. Only a mother's love can soften one's heart. And the absence of a mother's love can sometimes leave us scarred and lost. People who haven't experienced a mother's love are usually
people with a broken heart. And this is alarming because when your heart is broken, many times you cannot help but break other people's heart. Pero hindi naman dapat tayo kailangan manatiling nasasaktan o nalulungkot Dahil ang mabuting balita, nandiyan ang ating mahal na ina, si Maria, minamahal tayo. Mary is always there, present, showing her love for us, Jesus' church. At gagabayan tayo ni Maria, ang ating ina, nilalapit tayo sa sibol, sa pinagmumulan ng pagmamahal, ang kanyang anak, si Jesus, ang ating Diyos. So today, my dear friends, allow Mary to be your mother. Allow Mary to lead you back to her son Jesus, the source of love. And if you are hurt or brokenhearted, be consoled by Mary's embrace. Be healed by Jesus' touch. Kapatid, wag na wag mong iisipin, mag-isa ka at walang nagmamahal sa'yo. Dahil si Maria, ang nanay natin, at meron tayong isang kapatid kay Kristo. Amen. Maraming beses ko na pong narinig ito. Maraming beses ko na pong narinig ito. Sa tuwing ako po ay magmimisa at maglilibing ng isang ina, sinasabi po ng mga anak ng namatayan na ina, Father, masakit po ang mawalan ng ama, pero mas masakit pala pag ang nanay, ang ina, ang wala na. I always hear that. The sadness of losing a mother, mas masakit. Bakit kaya? Why is that? Oo, masakit na mamatayan ng ama, pero mas masakit ang mawalan ng ina. Ito siguro dahil ibang pagmamahal ng ina. When mothers love, it is very different. And we always ask for the help of our mothers. Palagi nating inaasahan kasi ang tulong ng mga ina. Kamukha na lang po pag may nawawala sa bahay. Sinong palagi mong tinatawagan? Sinong palagi mong tinatanungan? Ang nanay. Maririnig mong mga bata, Ma, nasan yung medyas ko? Mami, nasan yung remote? Pati yung asawa niya, maririnig mo, Honey, nasan yung susi ko? Parang alam lahat ng ina. Siya kasi ang reyna ng tahanan. Siyang talagang nakakaalam. At ganyan din po, di ba? Pag dumadaan ka sa problema, pag meron ka suliranin, iba pa rin pag sinabi mo sa iyong ina. When you open your problems, when you open your hearts to your mother, nakakagaan ng loob. At alam din ng ina, pag mayroong problema ang kanilang anak, dama nila, may kumikirot sa kanilang puso, sa kanilang damdamin. At pag nasaktan yung bata, pag nasugat yung anak, kanino ba siya tumatakbo? Di po ba sa kanyang ina? Kasi palaging nandun yung yakap ng ina. At yung kanyang boses, tinig, nakakapagbigay ng comfort, nakakalubag ng loob, nakakawala ng sakit. Kung nasaan yung gasgas, hahawakan lang ng ina, parang may magic touch. Pagkatapos hahalikan niya, okay na naman. Aalis na naman yung bata. Pag meron tayong sakit, ang ina, siyang palaging nandyan, nakaantabay, nag-aaruga. Kaya naman, mapapansin niyo po, no? Sa mga may sakit talaga, pumunta kayo sa hospital. Pag grabe yung sakit nila, minsan cancer, pag sobrang sakit ng kanilang nararamdaman, pakinggan niyo po, pansinin niyo, sino ang sinisigaw nila? Kanino sila tumatawag? Sa kanilang mga ina. Maririnig mo, Ina ko po! Nay! Sabi nila, habang tinitiis yung sakit, iba talaga ang ina. Iba ang pagmamahal ng ina. Kaya nga, napakalapit sa ating puso ng ating mga ina. At pag sila'y nawala, napakasakit. At ito po ang ating pasasalamat, ang kanilang pagmamahal na walang tigil, na walang humpay. At dito din po natin inaalala ang tulong ng ating ina, si Maria. See the title that we give to Mary, Perpetual Help
Walang hanggang tulong. Walang tigil na tulong. Hindi po siya conditional na tulong. Ganyan tayong mga tao minsan Tinutulungan lang natin yung mga mababait sa atin, nagmamahal sa atin. Pero hindi ganyan ang pagmamahal ng isang ina, lalong-lalo na ang ating mahal na ina si Maria. Humingi ka man ng tulong, hindi ka humingi ng tulong, palagi siyang tutulong. Palagi siyang nagdarasal para sa atin lahat. That is why we call her our Mother of Perpetual Help. Let us thank the Lord for that. Yes, we are receiving blessings and graces from God. But see, through Mary, she asked for more blessings, for more graces for us. That is really the love of a mother working. Nung pong ako'y nag-aaral, palagi akong pinaghahanda ng baon ng aking ina. Pero habang tumatanda na po ako, hindi na po ako nagpapadala ng baon. Nakakahiya. Tanda-tanda ko na meron pa akong baon. Gusto ko, pera na lang, bibili ka na lang sa kantin. Pero mabibigla ako. Kasi kahit na hindi na ako humihingi, nagpapahanda ng baon, pagkabukas ng bag ko, makakita ka, merong cookies, may tinapay, may pagkain, may candy. Kahit po nung ako'y nagpari na, hindi ko naman siya sinasabihan. Bigla-bigla makikita ko po sa table ng kumbento, nagdadala pa rin siya ng pagkain para sa akin. Hindi ba yun yung pagmamahal ng isang ina? Kahit na hindi mo sabihan, bibigyan ka. Kahit na hindi ka humingi, tutulungan ka. At kahit na minsan nasasaktan mo sila, magpapatuloy pa rin sila sa pagmamahal. Yan lang po ang paalaala sa atin. Pakiusap. Sana naman wag natin bigyan ng sakit ng loob yung ating mga ina. Alam ko, hindi natin sinasadya. Minsan nasasaktan din natin sila. Kasi tingin natin, kaya na natin. Hindi lang sila nagsasalita. Tahimik lang sila. Pero sana naman maging sensitibo tayo sa kung ano man yung nararamdaman nila. Tandaan nyo, kahit na ano pang gawin natin sa kanila, masakit, hindi mawawala yung pagmamahal nila sa atin. Yun lang nga, sana habang buhay sila, masabi pa rin natin yung ating pasasalamat, ating pagmamahal sa kanila. Ang malungkot na kwento ay kung kailan wala na yung ina, doon mo maririnig, umiiyak, nagpapasori, at sinasabihan, mahal kita. Huwag na nating hihintayin yung araw, yung oras na yon, na kung saan nakahimlay ng ina, di na makapagsalita, wala na naririnig, ay doon mo papasalamatan, doon mo ma-appreciate yung kanyang ginawa. Habang buhay pa sila, paramdam naman natin sa kanila ang ating pasasalamat sa walang sawa nilang tulong, sa walang sawa nilang pagmamahal sa atin. At ganyan din ang ating pasasalamat sa ating mahal na ina na nasa langit, palaging nagdarasal sa atin para sa Kanya. Hindi pa sapat ang grasya at bendisyon na tinatanggap natin sa Diyos. Dahil gusto niya labis-labis pa. Gusto niya sobra-sobra pa ang ating tanggapin. Kaya naman, ating pasasalamat sa Kanya. Kaya naman, wag nating kalimutan ang ating mahal na inang si Maria. Sa lahat po ng mga ina dyan, maraming salamat po. Mahal na mahal namin kayo. My dear friends, please feel that you are blessed, that we are all blessed. No? Tandaan po natin ito. We are super blessed. We are so blessed. And why is that? Because we have our earthly mothers and we have our heavenly mother Mary praying for us, taking care of us, and loving us. We thank the Lord for giving us these mothers, and may we
return this love through our good lives, trying to live holy lives. Amen. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo.